So ayun, dahil nga ulan ng ulan kagabi, niyakag ako ng mga bata. Alaman nila na umuwi ako dito sa amin. Tapos yun, ginising nila ako, makangawil daw kami. Ayan, may dala na kaming kawil. Ayan si Ugni. Ayan, may kasabihan noon na kapag may kawil ka, hindi po pwedeng palakdawan kasi nga, tawag dito, hindi ba kahuli. So ayun yung parang pinaka-chinelas yung palutang. Pag lumubog yan, ibig sabihin meron ng isda. Kailangan natin magtiyaga kasi pag tayo ay merong tiyaga, merong nilaga. So tingnan natin sa part na to, pa third time. Pag wala pa rin umuwi na tayo, maglolokohan tayo dito. Sanay na sanay, parang nagbubong ka lang ng kamote ah. Anong yari dyan? Nasabit. Ayan guys, may mga pagkakataon talaga na nasasabit. Huli! Ang iingay nyo kasi, huwag kayong maingay. Ayun, nakahuli. Nakahuli. Ay, galing. Tingin. Tingnan natin. Ulo. Ano yan? Anong nahuli? Wow! Ay, ang ganda. Ay, hito! Yun! Ayun, Jillian! Videohan mo yun! Jillian, videohan mo! Ay, galing! Hala, ang galing! Bit ganon, ang galing nila manghuli. Ako wala pa akong huli. Turo niya. Kailangan daw may sobrang nagalaw para daw naaamoy ng isda. Ayun! Alis, tabi! Uy, Jillian, tingnan mo to! Ay, wala! Bakit wala? Wala yun. Ayun! Tingnan mo yun! Yun, ang galing niya. Pakita mo. Oh, pakita mo, hito. Alo, naka 1 points na siya. Ang 1 galing. Ikaw kaya makakailan? Ako kaya, hahanap ulit kami ng pwesto. Paapat na lipat na namin to, pero wala pa rin tayong nahuhuli. Hindi tayo uuwi nang wala tayong nahuhuli. Kaya tara. Pakita mo! Nasaan? Nasaan? Ayun, may huli na naman siya. Ang galing naman ng batang ito at laging may huli. Oh, nilulubog na ko, Jobel. Tanggalin natin ang May huli na tayo! Tingnan mo, halika, lapitan mo! Ang laki. Oh my God, nakahuli na tayo, in fairness. Natin ang Oh, pwede na tayong umuwi. Ay, nakakailan na tayo? 3 po at... Apat. Hindi, baliw natin ang tigo. Apat na. Apat nakahuli si Denzel. Nakahuli si Denzel lang isa. Gusto rin guys, dahil napagod yung mga bataan natin sa pangangawil, magme-merienda tayo. Kaoraan yan. Ayan, may tinda si Kaorang Maruya. So yun guys, tapos na tayo mga wells. Bibilangin na natin kung ilan yung nakawil natin sa loob ng 3 oras. 3 oras kaming nangawil. So ilan yan? Apat. Apat po, guys. Bali 4. Apat. Bali 5 tono na wala yung isa. Suggest naman kayo kung anong masarap na luto dito. Ayun, hito. Parang mas masarap gata, no? Gagataan natin. Gataan yun na lang. Gataan no inihaw. Mga pa kami. Gataan no Inihaw na ihaw. lang, inihaw. O, tara na. So yun lang guys. Thank you sa pagsama sa amin sa pangangawel. Bye. Ingat.